Papaano ba mag-makeup sa Photoshop? Stay tuned! Hello everyone! Welcome to my channel. So today ay kakaroon po tayo ng editing sa Photoshop kung paano mag-makeup sa Photoshop. Yung pag-makeup, yung lalagyan ng lipstick, lalagyan ng eyeliner, lalagyan ng foundation, o lalagyan ng eyeshadow sa ano pa. Yun ay ginagawa ng mga makeup artist. So, ang gagawin natin ay magiging makeup artist tayo sa Photoshop. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para maging updated ka sa aking mga ginagawang mga video. Okay? So, umpisa na natin. So, bibilisan ko para hindi kayo maboard. Okay?
guys, nakita nyo kung paano ako mag-makeup sa Photoshop. So kung marunong kayo mag Photoshop, o gumamit ng software na yan, ay pwedeng yung gawin yan. So kung nagustuhan nyo itong aking ginawa, aking video, sana mag-like, mag-subscribe, and share. Okay? Thank you!